Ikaw. Ba, ano sa? Ano ba? Uy, ay, kuan to pat. Unsa? Kanang Ha? Hindi na ba? Ano ba? Ayaw lang ipadosa. Hindi. Hindi isa na ko. Hindi isa ba? Unsa na? Pero, ulo. Fish na ha? Ma! Fish na ha? Unsa big na fish? Meron. Ako saan? Hindi ba? Hindi dako. Ano mo kaya? Oh, ada mga. Oh. Ayaw lang nga. Ayaw lang nga. Ari dapit ba? Gani balera. One, two. Hindi ako na nagbalik diri. Mas ulo man. Ma! Wag! Naligid ko. Down. Naligid ko. Down. Five na na. Hawati, hawati. Nine. Uy, ano man na yung gibalik?
Ito na. Ha? Tita? Lalain na ng color pa. Uwan na. Meron na. Ayan na. Ito na ihawin. Mahal pa ako. Ganito sa disco ito. Ano ba split to nga? Ano ba ito split? Ayaw, wala ka kaysa kita. Here. Ano mo ni pa? Oh.